container compost bin. Nandito po siya. Ang ginawa namin, kasi this was sourced from a YouTube video, ginamit nila doon is plastic drum and binutasan din nila. So like this, binutasan namin sa ilalim and sa side, under and on the side. Tapos, yung cover, brochure kung kailangan butasan, suggestions. Nung isa araw, bumili kami ng compost pile na half sack. I-mix na namin kasi sabi dun sa existing compost, meron siyang bacteria. So, ihahalo namin parang starter na din. And this one, galing sa puno namin. Oh, this is gonna be our browns and greens and plus the compost na binili namin. Ito yung binili namin compost. These are, I think, fully composted or partially. Hindi ko sure. So, ang compost na gusto namin gawin is all no meat. Ayaw namin yung meat kasi no meat, no manure. See? These are compost. These are purely from dried leaves, twigs, I think paper. Galing, no? Becomes lupa. Becomes fertilizer again. So, nagsa-cycle lang yung mga plants. Ang ilalagay namin dito are, as I said, no feces kasi may mga bacteria na hindi good. No feces, no UV, and all na pinagbalatan ng vegetables. Tapos yung mga tira sa fruits, yun. Basta all something na pwede namin ilagay ulit sa plants. Especially we're trying to grow fruit-bearing plants. Ay, dito. Yan yung aming ito yung tanim ng wife ko. Oh my god, let's go here because I don't know. These are tomatoes. These are tomato plants. Ito, same type siya na tanim with this one. Pero this one's bigger. I think it has to do with the container. So, ito pwede na natin i-replant. Hindi po. Baka professional. Just trying. We're just trying, learning. These ones are okra. I think this one's tomato. Okra kasi dati tinanim dito pero when it grew up, it became a tomato. Yung seeds, nagkapalitan. These ones are onions from, alam nyo yung mga nasa kitchen nyo tapos biglang nagkakadahon dahil hindi nagagamit. Yeah, that's one of my wife's onions. Yung onion leeks pwedeng kunin para sa kaldo. Tapos this sayang to kasi these are all wild cherry tomatoes, I think, dyan sa neighbor. Lumagpas lang sa amin pero nakaharang kasi dun sa daan. Anyway, ito galing to sa we bought rosemary pero hindi kami makapagpalaki dito, but we're gonna try again. Puro ipa, so I'm gonna mix this with the compost. Sa haluan ko nito and then lagyan ko ng konti dyan. Konti lang. So i-mix ko to. Mag-start kami small. We tried before smaller container pero medyo moist. So okay yung composting pero I think kailangan niya rin niya ng heat, which is nung time na nag-start kami tag-ulan. Okay, tapos I'm gonna add in the greens. Para na mapabilis ang composting, dapat matagtag quicker. So these are the greens. Hindi na alam kung paano na i-balance kasi maraming science to. Yung science kasi like yung lime hindi pwedeng sobra, yung acid niya gano'n. So dapat may balance lang. Ha, Diyos ko. Ang cute ko.
Tapos, day to day, mga vegetables, ilalagay rin namin dito, tapos mix. So, based on reliable YouTube sources and Facebook posts, memes, and comments, dapat to may greens and browns. Greens meaning greens, dito dito. And browns are yung dried leaves. Or you can substitute it with carton boxes. Yung brown boxes like those. Yan, ngayon marami kaming ganyan. Puro kalat. Pero hindi kasi parang advisable yung newspapers. Hindi masyado kasi yung sometimes yung ink daw ng prints is I don't know kung anong content man, pero not good daw. Hindi naman sa not good, pero it delays the composting process. As I've said, hindi kami sanay pang gumawa nito. We're just learning, trying and learning at the same time. Kaya kung may suggestions kayo, ika nga nila, comment down below, like and subscribe, and click on the belly button or bell button. For now, ito muna. Tapos, in case meron kaming idadagdag or natutunan, siguro i-apply namin din kung anong result nito. Or depende sa comments nyo kung may suggestions, itatry namin. That's it for now. Ayan. Dahil garden free time, nireplant namin yung mga ibang plants na ito, nag-grow ni Mrs. ng from seed. Ano to? Okra. Eggplant. This is eggplant. Picoty. Picoty. Tapos dahlia. Ito, dahlia. Ito yung mga malalaki. Nireplant namin para tuluyan silang lumaki. Yung iba nire-replant namin kasi yung mga lupa niya tumigas na. Tapos yung mga pinagtanggalan namin na dahon, pwede ulit i-add dito. Yan. Sa compost pile. Ito, na-replant rin namin yung sili. Ito binili na yan, malaki na. Pero akala namin parang okay lang, sili. Kasi yan, ganyan na siya karami. Mga bunga. Maliliit. Tayo dyan, naka-harvest na. Pero maliliit lang to. Pero maanghang pang sausawan lang. Tapos dito na ililipat. Ito, tomato yung pinakita kanina. Magkakasabay na tinanim. Pero since nalipat na mas maaga yon, mas malaki siya ngayon. Galing, no? Tapos ito mga dati na anthurium. Ngayon naubos yung mga bulaklak pero meron pa rin mga natira. Ito parang patay pero yan, still growing. Ito namumulaklak na to. Ito, what's color? Yan yung first na may blue. First, ito meron na rin dito na maras. Ito. Ano to, binili natin yung seed saan? Doon sa Ace Hardware, di ba? DIY. Oops, shout out sa Ace Hardware, DIY. Nireplant. Tapos nilagyan namin ng compost yung iba. Ito, parang maganda pero parang namatay naman na siya, dry na. Namatay yung kapatid niya. Babad namin sa water. Tingnan natin kung mag-recover. Ganito siya pag healthy. Ito healthy na hindi masyadong healthy pero may... Hi! Ano ba? I-refresh natin yung lupa nito. Kasi nag-dry. Parang walang molds yan. Tulad nitong isa dito. Pwede pa na this one. Ito may earthworm din siguro.
May nakuha kami malaking carton dito, parang tatlo. Parang kasing taba ng utak ko. Ito. Ayan. Tapos ito, pagkakal lang kasi parang hindi siya lumalago. Kasi nakatalagay lang to sa loob ng bahay. Which is indoor naman to. Kailangan lang i-refresh. Itong ginagamit naming soil, to garden soil, kinahaluan namin ng compost. Yan. Sakit sa likod. Sakit sa likod. Dala mo. Pero sana lumakas ulit to. Okay naman siya bago namin nilipat. Ganyan din itsura. Pero kino-compare namin kasi sa kasabay niyang binili. Bumili rin si mama ng ganito. Yung sa kanya malago na. Malago. Siguro ito malungkot lang. Compost. So, after 2 months, ito na ang aming compost. Ito. Hindi siya mabaho. Pero minsan nilalanga. Yung maliliit. Tapos, 2 days ago, pinuntahan namin cousin ko kasi meron din siyang composting. Humingi kami ng mga bulati. Tingnan natin kung meron. Yun isa. Naglalagay kami ng paper. Nakikita niyo may paper. Mga dried leaves. Konti lang ngayon kasi hindi masyadong marami ang dried leaves na nahuhulog. Yan na. May mga fruits guys. Dahil sa mga gulay. Visit ulit natin after, let's say, 2 months. Tingnan natin kung mabilis na mag-compost. Kasi last time may 2 big worms. Medyo mabagal yata sila kumain. And, ayun. Lalagay lang namin mga pinagbalatan. Dried leaves. Lately nag-add kami ng compost para hindi siya magbasa. Parang mud. Overall, okay pa naman yung compost na trinay namin. Kung meron kayong suggestions or comments, you can comment down below. Magbigay kayo ng comments sa amin para try namin, or kung may mali kayong nakita, try na i-adjust kasi trial to. Ngayon pa lang namin ginawa on sort of bigger compared to the last test namin. And yeah, baka next 2 months update, pero ito na yung video namin regarding the first composting test on a container box. Bye!